So yun nga mga kababayan, no? Mabuti na lang mayroon tayong Idol Rapi Tulfo para pansinin itong mga ginagawa ng mga kapulisan na pagka mahirap ka talagang akala mo kung hayop na ang tingin sa'yo. Isipin nyo, checkpoint, ang chinecheck lang yung mga motor, yung mga four wheels, wala, pinapabayaan. Samantalang yung nangyaring ambos dyan sa parting Mindanao at saka dito sa may Biskaya, nakamotor ba yung mga nang ambos dyan, hindi ba? Tapos kung buti na lang mayroon tayong Idol Rapi Tulfo na nakikita niya yung ano, yung sitwasyon ng mahihirap. So bago natin pagpatuloy, ito muna tayo. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Yan, ito pinag-uusapan dito sa Senado tungkol dito sa checkpoint na ginagawa ng mga kapulisan. Nawala ng ibang chinicheck lang kundi mga motorsiklo. Dahil alam nila ang nakamotor mahirap. Pero pag naka four wheels, nako, dire-diretso lang. Ito, panoorin natin. Samantalang yun ang sinasabi na Idol Rapi Tulfo, nandoon yung mga kriminal. Tuloy natin. Na masasakyan, larga. Yan. Motorcycle, pila-pila. Yun. Hinahanapan ng mga lisensya. Yan. Now, motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines, and only in the Philippines. Totoo yan. And I can attest to that. Although I'm not a motorcycle rider, but I've seen it with my own two eyes, how the riders are being oppressed almost every day. And the oppressor, unfortunately, they're the law enforcers, traffic enforcers. Nakita ko po, Mr. Chair, halos araw-araw, ang haba ng pila ng mga motorsiklo. Magtataka ka. Ano bang meron? Bakit ang haba ng pila ng mga motorsiklo? Meron checkpoint. They're stopped with no probable cause. And we have the HPG here, maybe Traffic Enforcement Group. Do we have a member of the Traffic Enforcement Group? Ang pagkakalam ko, paparahin lamang ang isang motorista kung may probable cause. Ano yung probable cause? Walang helmet. Sira yung ilaw. Gewang-gewang. Those are just example of probable cause. Pero sa mga nakamotor, pila para, ipila. Kapag nakapila na, hanapan ng lisensya. Tigil natin ng konti. Mga kababayan, si Rapi Tulfo lang ba ang senador natin? Saan? Yung matatalino, mga abogado. Yung magagaling, kung magsalita sila sa kampanya, ang gagaling. Pero bakit Rapi Tulfo lang ang lagi nating naririnig pagdating sa Senado? Bakit Rapi Tulfo lang ang may lakas ng loob para isiwalat itong mga ginagawang ito? Tuloy natin. Hanapan ng registration. Bubog sa compartment. Kakapkapan. Kali. At yung mga sasakyan na four wheels, lusot ng lusot. Bakit ganon, Mr. Chair? Discrimination po yun. Kung naghahanap ng kriminal ang ating mga taga-law enforcement, bakit? Wala bang kriminal na doon sa kotse, sa van, sa SUV? Mas maraming kriminal doon. Kasi kung pag-uusapan lamang ay naghahanap ng mga deadly weapon o armas, ang mahanap sa motorcycle riders, pistola at ice pick. Sa mga kotse, van, SUV, kung gusto nyo pa, basuka pa M203, grenade launcher, kayang ipas. Tingnan nyo yung mga nang ambos dito sa parting Mindanao at saka dito sa may parting Biskaya, nakamotorsiklo ba yun? Tuloy natin. Sak yan Bakit hindi nahanapan din? It's unfair. Very, very unfair. Tapos, marami na ako experience. At minsan, nagplantakan po ng ebidensya. Totoo yan.
Oo, lagi Kasi ang ganon. pakay lang talaga ng checkpoint ay mangutong. Ngayon, Kung ano-ano, ang naplantang ng ebidensya yung kawawang rider, kinakargang violation. iingyan ngayon ng kotong. At walang ibigay na kotong, ididiretso sa kalaboso para magremedyo. Kapag wala, Mga kababayan, no, sana suportahan ito ng ibang senador. Hindi si Rapi Tulfo lang sana ang nagsasalita dito. Sana pagkaisahan ng lahat mga senador, pati mga congressman, sumama na rin. Marculita, ha? Sumita ka na rin, Marculita, ha? Sabi, Rodan de Marculita, magaling. Si ABS-CBN lang nadali mo dahil may backup ng presidente. Itong mga maliliit na mamamayan natin, kagaya natin, ba't hindi nyo mabigyan ng atensyon itong pinaggagawa ng mga enforcer na to, itong mga pulis na to? Tuloy natin. ang naremedyo, tutulungan, ikukulong. Ilan na po ang mga riders na nagreklamo sa akin na punta sa ganong sitwasyon. Kaawawa po sila. Wala po akong masamang tinapay against checkpoints. Kaya hindi po natin yan, especially during gun ban. Checkpoints in pursuit of some criminals na running away from a crime scene, tatawag yan sa isang lugar na para maglagay ng checkpoint against doon sa tumatakas ng mga kriminal. Pero bakit motor lang? Eh di lahat na. Palagi ang mga nakamotorsiklo ang pinag-iinitan. Nandiyan yung lalagyan ng pagkalaki-laking plaka, doble plaka, meron pang genius na nakala na maglalagay ng plaka printed sa damit ng rider para mga preso. What the F? Bakit gano'n na ang galit sa mga Yung nagdoble plaka na malaking plaka na yan, Senador Nagunggong yon. Si Gordon Nagunggong. Yan. Yan ang inaatupag nila, yung pagkakapirahan. Yan. motorcycle riders? Hindi po patas. Si Senador Gordon yan, buti na lang nawala na sa Senado. Yan ang nagpanukala ng doble plaka ng malalaking plaka. Akalos kasi laki ng kupon ban. We have to be fair. We are going to implement the checkpoint policy. It has to be fair and square. It is for everybody. Nobody's above the law, sabi nga nila. Hindi porket naka-SUV, van, kotse, libre na. Baka yung mga kapulisan natin, baka pag pinara yung SUV, nandun si General, o nandun si Greg, si Mayor, o di mamura kayo, o si Senator, baka ako nandun. Pero pinara niyo ako, hindi ko kayo mumurahin kung may kasalanan, ba't ko kayo mumurahin? I wouldn't do that. But anyway, the point being here is, kung gusto po natin mag-implement yung batas, naghahanap po tayo ng kriminal. Pantay ho dapat din natin, hindi lang po sa mga motorsiklo. Again, I've said it a while ago, mas marami po mga kriminal sa mga naka-four-wheel vehicles. Kasi po, tinted yan, tapos malaking space, kaya nilang maglagay, magsaksak ng marami mga armas. And having said this, ako po ay magpapasa ng panukala na para mapatigil na po itong diskriminasyon laban sa mga riders, of course, in conjunction with the bill. Ayun, salamat Idol Rapi Tulfo kung mabibigyan ng halaga itong sinasabi mo. Sana suportan ito lahat ng mga Senado. Na meron na nakasala ngayon si Senator J.B. Hercito, and I will make sure itong bill ay papasa ko may katapat na parusa kung sino man ang lumabag, kung sino man nagpakita ng hindi ka nice at nag-discriminate against sa ating mga riders. Maraming salamat po, Mr. Chair. Magandang hapon po. Thank you, Senator Rafi Tulfo. Maraming salamat sa iyong pagpunta ngayong hapon.